guys! It's me again, Lizelle of Liztech. Ayan, so today is meron naman tayong another brand new smartphone na i-unbox and magbibigay ako ng quick review about its specification and its performance in cameras and gaming. So I hope you guys will watch till the end. I'm so excited guys kasi ito ang new release ng Vivo at flagship nila to guys. So ito ang Vivo V17 Pro. Before we start, I would like to invite everyone to join my 150k subscriber giveaway to know the mechanics. You just have to look for my video where I announce the mechanics. So, good luck, techies! So, without talking too much, let's start. Okay, so ito na yung box ng V17 Pro and as you can see guys, napakaganda ng box niya. Andito nga yung image ng smartphone, meron pa siyang pop-up cameras and quad cameras din. So, as you can see, may textured din yung box niya actually. Napaka-hard ng box niya. So, parang safe na safe talaga ang unit. So, guys, excited na tayong i-unbox ang V17 Pro na ito. And as you can see there, meron siyang 8GB RAM, 128GB internal storage. So, napaka-exciting niya, guys. So, tingnan natin kung maganda ba yung unit sa actual. Sa likod niya, guys, makita niyo meron siyang nakasulat na mga specs din ng smartphone. Meron siyang 32MP dual selfie camera, 48 AI quad camera, at meron siyang ultra full view display. So guys, ang color na meron ako is crystal white. So tingnan natin kung maganda ba crystal white sa actual. And so guys, makikita nyo ang mini box ni V17 Pro and sobrang ganda. Meron siyang pa ganito guys. Meron siyang parang rainbow effect. Ayan. So, sa kanyang mini box, meron tayong warranty. And nandito na nga yung unit guys. And set aside muna natin siya para makita natin yung other accessories. Ang wall adapter niya. Ito naman ang USB Type-C cable niya. 18 watts to guys. And ito naman yung free earbuds niya guys. So guys, ito na yung unit and I'm so excited kasi crystal white daw to. Okay, so tingnan natin kung gaano kaganda yung crystal white. Ayan na guys. So, this is the crystal white. Ayan, sobrang ganda ng crystal white guys. I hope na ma-appreciate nyo dyan sa screen. Sobrang ganda. May pa-rainbow effect din siya guys. Ayan. Meron nga siyang 4 na AI camera. And dito yung brand. And so, sa gilid niya guys, dito sa right side, dito yung volume rockers and power button. Man sa left side guys, is yung Google Assistant. Social. Nakaseparate yung Google Assistant. Ibang klase din. And then here sa upper part naman guys, and makikita nyo, meron tong dual pop-up camera, kaya I know you guys are wondering kung bakit ang laki. At meron siyang 3.5mm earphone jack, and dito naman yung microphone. So sa lower part, ayan, makikita nyo ang speaker, yung USB Type-C port, and okay, so kakaiba din pala yung kanilang SIM card tray guys, kasi nandito. And as you can see guys, ito yung itsura ng kanyang tray. So, sad to say, wala siyang slot for the micro SD card. So, ang dito lang sa kanya guys is ang dual nano SIM. So, yun lang. Anyway, malaki naman na din yung kanyang internal. Basta para sa akin, na-surprise ako. Napakaganda ng design niya guys. Napaka-premium talaga. So, tingnan natin yung display niya. Ayan, so dito na nga yung kanyang display guys. And maganda sa kanya kasi full screen na siya, no? Ultra full view na siya. And meron tong 6.44 inches screen display and Full HD Plus na yun, guys. And note, Samsung Super AMOLED yung display niya, guys. So, kaya ganito nakaganda. Ayan. And, ayan, ganito pa yun as usual, yung design ng kanilang interface. Ayan. So, makita nyo, meron siyang ultra game mode, meron siyang eye protection, meron siyang dark mode, S-capture. Yung sa S-capture, guys, nandito yung mga screen recording, long screenshot, yung mga funny screenshot, rectangular. So, nandito lahat. And meron siyang easy touch din, as you can see there. Meron siyang split screen. Meron siyang smart mirroring. Super saver, meron din. So, yan guys, satisfied ako sa kanyang feature naman so far. Test natin yung screen ko, soft touch. So far guys, soft touch yung screen niya. Napakaganda na yung mga icons niya guys. Ayan. So, impressive yung screen display niya, maganda. Anyway, excited ako i-test to sa gaming and i-test natin yung mga cameras ito. May dual front cam siya. So, marami siyang feature din sa camera, guys. Pag-uusapan natin yan later. So, excited na ako i-explore ang smartphone na to. So, I hope you guys will watch till the end.
And andito na nga si Vivo V17 Pro guys. And as you can see, di ba, napakaganda ng design niya, in fairness naman. It reminds me of my Vivo GA5 Pro. Yung kulay lang. So guys, ayan. So may pa-rainbow effect din siya. And nakikita niyo naman yung quad AI cameras niya dyan. And as what I have said a while ago guys, meron siyang pop-up camera and dual yung front camera niya guys. So, and ayan, tingnan natin yung screen. By the way, may password na at saka may fingerprint na. So, try natin ganyanin. Ayan. So guys, ayan na yung screen niya. Malaki siya guys kasi meron tong 6.44 inches screen display and Full HD Plus na to. And note, Samsung AMOLED display na din yung screen niya guys. Kaya maganda yung display niya. And what I like about this also guys is yung resolution niya. Meron na siyang 2400 by 1080p. Ayan. And note, meron tong malaking storage guys. This has 128GB internal storage and 8GB RAM. And yung OS naman niya, it runs on FunTouch 9.1 based on Android 9. Meron tong Qualcomm Snapdragon 675. And another thing guys is meron tong 4,100 mAh battery. And yung material na ginamit dito guys is glass. So sa camera niya guys, meron tong dual front camera na pop-up guys. Sa likod naman niya guys, makikita nyo dyan, meron tong quad AI cameras. Napakalupit, hindi din sila napapatalo sa kanilang flagship smartphone. Meron tong 48MP and the secondary is 8MP for the super wide angle, 2MP for the super macro lens, and 2MP for the depth sensor. So guys, try natin siyang i-test yung camera niya so you can see kung paano mag-perform yung camera nito. So, ipapakita ko dyan sa screen yung features niya. So, sa front, guys, makita niyo dyan, meron siyang night mode, meron siyang portrait, meron siyang panorama, live photo, slow motion, time-lapse, meron siyang pro, meron siyang AR stickers, meron siyang Jovi. Actually, guys, marami pang iba. Meron siyang parang gesture pose, ganon. Super night selfie, AI makeup, super wide angle selfie. So, napaka-amazing ng features sa front cam niya. Sa rear cam naman niya, guys, is makikita nyo rin dyan, marami din siyang features. Meron siyang night mode din, portrait, photo, and almost the same lang guys. So, ang dami niyang features guys na pwede mong i-enjoy or i-try sa kanyang camera. So, andyan yung mga shot ko sa rear cam guys, and as you can see, ito yung literal talaga na detailed yung kuha guys. Siguro dahil dun sa super macro lens niya. Ayan, so far, okay naman. Kaya niya yung super wide angle talaga makita nyo. Meron ding hindi masyadong wide. Ayan, so guys, makikita nyo dyan yung sample shot ko rin na gumamit ako ng panorama. Makikita nyo rin dyan yung sample shots ko na may nightscape at saka yung walang nightscape. So, makakompara natin kung ano talaga yung improvement no kapag ginagamit natin yung nightscape. So guys, ayan, nakita nyo na yung performance sa rear. Nasa front naman tayo. Sa front naman nyo guys, makita nyo dyan na napakalinaw din ang front camera performance niya. Makikita nyo rin dyan yung mga low light shots ko guys. And sa portrait naman niya guys, ayun, napansin ko lang kasi mayroon talaga siyang beauty effect talaga guys. Kahit hindi mo i-turn on yung AI beautification is meron siyang automatic na talaga na ma-filter yung mukha mo after shooting the portrait. Pero okay naman yung blur effect niya, maganda rin naman. So sa normal naman niya na camera guys, so far okay para sa akin. Maganda rin naman yung normal shot niya. And so far guys, palinaw naman at saka vibrant naman yung front camera niya. So, kayo nang bahala kung ano yung masasabi nyo sa front cam. Comment nyo rin below. So, now that we're done testing its front cam and rear cam, napunta naman tayo sa gaming, guys. Tinry namin siyang i-play sa NBA na high graphic yung quality niya. Smooth naman yung run ng game and note, mabigat na game ang NBA, guys. Pero kaya niya yun. Anyway, flagship nga din to. So, di ba? Expected na yun na kaya talaga ng mga flagship yung mga ganito klaseng games. So, ayun guys, maganda yung quality, smooth naman yung run, wala namang lags, at mag-enjoy ka kasi malaki-laki din naman yung screen niya, at yun, hindi naman malaki yung mga bezel, so okay, at ma-enjoy mo talaga siya. So, sa price niya guys, actually wala pa silang official price about this smartphone, pero nanood ako sa mga prices sa online, I think range siya ng 20,000 to 22,000. Ayan, so,
Para naman sa design niya, sa performance ng camera niya, ng gaming, ng mga features niya, guys, siguro masasabi ko na rin naman na fit din naman yung price niya. Depende na yan sa inyo, guys. Kung may malaki-laki kayong budget, guys, okay na okay siya para sa akin kasi napaka-premium yung design niya. And kung ayaw niyo naman ng may mga smudges or fingerprints, is maglagay na lang kayo ng free case niya. Anyway, may free case naman po. Tsaka Super AMOLED display pa siya and 128GB internal. Malaki na din yun. So, ayun lang. So, itatry din natin to i-compare sa flagship ng ibang brand at tingnan natin kung saan sa kanila yung mas worth it, 'di ba? So, i-comment niyo below, guys, kung anong best flagship smartphone ang gusto niyo i-compare. Na of course, na-review ko na. Na i-compare natin dito sa V17 Pro. So, ayun na, guys, yun na muna sa ngayon ang review natin about this kasi 'di ba, lalabas pa lang ang pre-order nito, guys, this coming October 10. So, I'll try to give links saan nyo pwedeng ma-avail ang smartphone na to online. So, abangan nyo, guys. Ilalagay ko yung link sa description box. So, that's it, techies. Thank you so much, guys, for watching this video. Feel free to comment below kung ano yung comment nyo sa smartphone na to, sa display niya, sa design, and sa kanyang features and specifications. Ayan, so shoutout nga pala, no? Shoutout to Gian Agustin. Hi! Thank you so much for watching. Sabi niya dito, shoutout po Ate Liztec. Ayan, shoutout sa'yo. Then, si Eric Boy Nobleza. Hi! Thank you so much for watching, Eric Boy. Raymark Gral, hi! Thank you so much for watching. And last but not the least, Sharon Balgos. Hello, thank you so much everyone for watching this. That's it, techies, and see you again till my next review. Bye!